Ano ba? Lipan mo muna ako hawak. Tas Ano yan? Ano na naman to? ano daw to? So meron akong magic. Pero huwag masyado galingan Huwag mong bilisan yung mata mo. Ito yung tissue. Tapos may gagawin lang tayo. Tapos lahat ng gagawin ko, gagayahin mo. Okay. O, isa. Isang Isa lang. Okay. Sorry lang. Dami kasi tupin mo eh. Bah! Hindi ko kayo nag-away na mga kaibigan. Normal lang to. Normal lang yan ha. Nice. Yan ang gusto ko. Mataba ka sunod ko. Tapos, ganunin mo. Yan. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Lipan mo muna ako hawak. Tas Sino to sana yung nilado? Basta! Ow. Ha! Ha. Ano pa yan? Paniwala pa yun. Mali! Wala, napalipag. Halika dito! Ito yung... Mars, ito yung pakainin natin natin. Ano akala mo sa bibig ko, puwet? Hindi kasi mahilig sumubo to. Uy, dapat Bao. parang nasubo. Amoy lobster. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.